So mga idol, mag-update karon sa akong bagong trabaho. Ipakita na ko ninyo. Nga nagpaugan lang ko kay pinsuno na. O dira mga idol. Kita ninyo. Muna mga idol, kung gipinis og nagpauga na lang ko. Smooth flooring, smooth. Trabaho mga idol. Kana ugman po na buhusan. Thank you for watching mga idol.